American, made in America. United States mo naman yan. Oh, automatic. Automatic ang bukas. Ano to? Yun. Yan. Yun. Yun oh. Yun. Original. Okay. Di, step pa to. Bawal tapakan. Alin? Nakalagay bawal tapakan. Alin? Yung microwave? Maingay sa atin kasi ganito eh. Puputok na. Ito hindi natutunan. Kasi nga hay nga kasi dapat. May yupi. May yupi padala kanina buhat mo? Oh. Ano yung ito? Ito.
Bakit may UP? Wow, unboxing. Pero yung tatanggal mo. Feeling ko kailangan mo lagariin yung ano, muna. Ah. Ten seconds lang pwede na. Yun. Pangat ang tunog. Teka. Diyan. Init ba?